ADV 160 near stock na nakamodify yung CVT. Flyball niya from 19 grams ginawa kong 16 grams. Hindi agad umangat yung belt. Sa gayon, mas malakas yung maging hatak mga tol. Although magsasacrifice siya ng konting top speed, pero okay lang kasi super goods naman siya pagdating sa may angkas. Binago ko rin pala yung center spring. From the stock 800 RPM, ginawa ko siyang 1000 RPM na JVT, in which hindi naman ganun katigas, pero sapat naman yung tigas niya para pag may angkas ka at uphill, ma-hold niya ng maayos. So balance pa rin naman yun. Kasi pag hindi ko binago yung stock na 19 grams ng bola, conflict na yun kapag nagpalit ako ng center spring or contra spring, you know? Although hindi pa ako naka full setup RS8, hindi ko na siya kailangan kasi ang ADV naman is build talaga siya para sa comfortness, no? Comfy, hindi masakit sa likod, tsaka hindi matagtag. Grabe, ang ganda na suspension, sulit sa lubak, oh. Maangas din yung datingan. Although guys, hindi siya kasing punchy or sporty ng Edmax or Aerox, kasi nga naman near stock pa rin tayo. All good siya pang malayuan mga pre, sa mga lubak, sa long ride. Hindi ka mangangalay, I promise, garantisado yan. And yung last na binago ko dito sa CVT is yung kanyang clutch spring, kasi taas ng hatak kumpara sa dati. Medyo may dating. Guys, i-remind ko lang kayo, kapag stock yung gamit nyo, medyo sluggish siya. Medyo yung arangkada niya mabagal, medyo nanginginig. That's why nag-come up ako sa idea na gawin nga isang 1000 RPM na clutch spring para umikot muna ng umikot yung ng maraming revolution yung torque drive bago kumagat sa bell. Yung kaya sa stock to masyado. Yung mga maneuver na ganon, mas mahina yung loob ko sa stock na mag-overtake. Yan, natatakot ka kasi may kasalubong. Hindi ka matatakot kasi alam mong kaya mong habulin. Yun yung silbi ng pagpapalit ko ng clutch spring, no? 1000 okay naman, all good. Hindi naman niya susunugin yung mo, yung bell mo. Tapos hindi rin naman masyadong harsh yung 1000 RPM na center spring, kasi malapit pa rin sa 800 yun. Nakakatulong lang talaga yung binibigay niyang tension. Mas mararamdaman mo yung power, no? Although magsasacrifice ka konting top speed, no? Hindi ko na kailangan pang mag-upgrade sa tinatawag na RS8, no? Kontento na ako dito sa stock na bell, sa stock na buong panggilid setup ko. I'm all good na. Hindi naman ako karerista o racer. Nung binili ko tong ADV 160, no bias, na-disappoint agad ako kasi nga naman medyo sluggish, medyo mahina yung arangkada, pero all good siya pang touring. Yun yung maganda kasi dire-diretso, hindi ma-engine brake. Yun naman, in which pag nasa Manila naman ako, hindi ko rin naman masyado magamit, pero pag may long ride ako, okay siya. And then pumasok sa isip ko, bakit hindi ko gawing balance na kagaya nito, pag nakastack ako, takot ako ma-overtake dyan. Hindi ko masyadong aabutan kasi nga mahina nga yung arangkada eh. Maganda lang siya pag rektahan na. Itong combo ko ngayon na 16 grams roller weights, tapos 1K na center spring, solid na yan. Hindi agad aangat yung belt, hindi siya malambot na spring basta-basta. Hindi niya agad i-engage dun sa higher gear. So ganun yung basic analogy ko. Hindi naman ako mechanic, so disclaimer, di ako mechanic guys. Tinatry ko lang naman. At ito yung best setup na naramdaman ko. Pero kung mas magaan pa kayo sa akin, kasi 65 kilograms na ako, pwede nyo itry yung staggered setup. Pwede kayo kumuha ng 15 grams or 16 grams. Ba't dito nagsakay? Ayan, 15 grams to 16 grams. And then kuha kayo ng 19 grams. Pwede nyo piliin yung 16 grams,
tatlong 16 grams, then tatlong 19 grams, pwede nyong i-pair dito. Super close nun sa stock. Tapos yung contrast spring or center spring, kahit pag nyo lang palitan, stock na lang din. Pero I highly recommend na palitan nyo yung clutch spring, kasi kagaya nito, hihinto ako. Yan, di ba? Sa stock, manginginig yan. Pagka ginanyan mo, walang damba. Tapos pag may angkas ka pa, tapos stoplight, under ka, walang kwenta. Unlike nang nakaano ka, yan, from mababang tayo, speed. Unlike nang naka-set up ka na ng clutch spring na mas matigas ng konti, near stock setup. You know. Di ba? Okay pa rin. Guys, walang place kasi na makakabuelo talaga ako. Pero super grateful ako. Fuel efficient din ito para sa akin kasi dito sa city 45, pero kapag nadire-diretso na, umaabot siya ng 50 yung per kilometer consumption niya. Mas matipid talaga ang ADV kahit anong sabihin natin. Pero yun nga, kung hindi ka fan ng ADV at gusto mo punchy, mapuwersa yung motor, dun ka na sa Aerox. Yung trip mo to, enduro type, dual sport type, okay din to. Actually malakas naman siya. It's just built siya for comfort talaga, purely elegance. Ayan. Pero tingnan mo naman, nagawa ko ng paraan. Nakuha ko yung gusto kong palo. Hindi ko ma-demo yung talagang lahat ng gusto ko i-demo. Pero yeah. Ayan, saglit lang 70 agad. Mag-80. Ilang segundo, hindi ko alam. Wala tayong masyadong lugar. Pero guys, ang isa sa advantage kapag kayo ay kuha ng clutch spring na mas matigas ng konti, hindi ko sinasabi na tigasan nyo talaga, kasi pwede nyan sirain yung bell ninyo. Near stock pa din. Upgrade lang tayo ng konti from 800 RPM na 1000 RPM lang tayo. So parang konting modification lang, hindi ko siya inilayo. Ang benefits ng pagpapalit ng spring, ng clutch spring para sa akin ay number 1, nawala yung dragging. Number 2, from zero start, kahit may humps pa yan, ang lakas ng pakiramdam mo. Talagang hindi siya sluggish, hindi naglalaging yung makina, hindi nahihirapan yung makina. Okay? Yan Whoop. Ayos, ang lakas ng puwersa guys. So yun yan nga lang, medyo mag-RPM, tataas yung RPM mo doon. Siyempre mas makonsumo sa gas, pero konting-konti lang. Konsepto ng iba, bubuka agad yun kapag dahil sa bola. Pero may circumstances na bubuka siya dahil sa pressure, hindi dahil sa bola. Bubuka siya dahil sa load mo sa likod, o dahil mabigat ka. Obligado ka magpalit ng bola once na nagpalit ka ng spring para mabalance yung timplada. Ayun, may kotse sa harapan ko. Kung nakastock ako niyan, hindi ako magdalakas loob na kumarurot dyan. Kasi nga, una, yung stock ang bagal, ang bagal ng arangkada, ang bagal ng launch. Pero ito, wow, hindi ko ramdam halos yung lubak. Kasi thankful ako sa ADB na suspension na to, solid talaga mga pre. Ayan. At yung bola naman, obligado ko magpalit, pero kahit minimal lang. Ang magandang gawin mo, ibabalance mo talaga yun, ipapatimpla mo sa mekaniko. So, shout out sa lahat ng mga nagsasabi na ang Honda, like Click or kahit anong Honda man yan, sinasabi ay manginig. Shout out sa inyo, totoo yun. Mabibrate ang ADV, mabibrate siya, pero manageable yan. Basta natural pag stock mabibrate, kasi nga syempre ang laki ng bola, 19 grams sa ADB 160. Manginig siya mga tol, pero mawawala yung inig kapag sagana naman sa linis yung panggilid mo. At isa pa, kapag pinalitan mo ng mas matigas na spring yung mga spring mo, mawawala yung inig. Tingnan mo, hindi na ako nagsasuffer sa inig Bilis lang, diba? Lakas, diba? Ganyan.